Ano ba yung garapon? Teka lang, muna. Mayroon akong kasamang bulag, guys. So, isasama ko siya ngayon sa aking paglalakad. Malay mo, may maghuhulog. Ayan na. Ayan, nandito tayo ngayon sa ano, Station Road. Ayan. Daming tao, guys. Yayaman na tayo nito kasi meron tayong kasamang mamumulo. Mangingi daw ng piso. Piso lang naman yung hihingi niya. Dito na ba ka? Limos po. Sige. Kain mo na ako doon. Kailan mo yan yung tapo? Walang tabo man. Sana daw? Ano na Eh, maliwanag pa na. Maliwanag naman talaga.